sa'yo. Yan, beri ka test ini. Ako. Eh, Hindi pa naman matas yan eh. Lalo. Hindi. Nakita naman din. Bagdasa na ka rin eh. Sinam. Isang pinapwesto niya lang. Paduwas. Ay, mababaw ya pa. Hindi may kaya eh. Mababaw ya oh. Nilubog na eh. Takit oh. Yan, pwede pa. Kaya ni. Eh, lumbog pa. Hari, jangan lembut kok kayak mo. Ayan niya. Oh. Layang kang ko. Ay, mas mababae niyo. Ano mo? Lare-lare pa. Ay, mas mababae pa. Mababae pa kinini. Alabi. Kangkong. Kanya. Oh. Nakapangkahan. Ba't lalaki? Layang kang ko. Gating ko niya ka. Paglagi. Huwag mo magbalik ka to, kasamasan ko yun. Oh. Mamaya na po namin naayusin yan. Ano? Lang kangkong. Layang kang ko. Ano ba to? Kasi pinagbuas ang kere. Ito lang maduwas. Ayan may parking lele na niyan. Yung buntok na niyan. Yan, yan, yan sulok. Kaya ini pwesto yan tilapia ini ring yan tutuloy. Kanya po kasi tagulin kailangan yung lababo. Kaya parang mabit. Lak. Apa to? Timing kay pa. Kay. Bayang yung magot. May tingay tayo dala itang panusok. Kali. Tatang nagdala ka to. Plastic. Kaya bumato. Ikot ko siya.
kayo ng metong. Anting nangihilog. Ha? Ano? Parang kangkong. Kitang pila kayang tang malati atin. Kaplan, ha? Yan na, bala akong mababaw. Kanting padwasan din eh. Na? Ano? Mahapit. Ano? Yung tilapia kitang babaw, karapang siya. Kailan sumaka kahit ang kaipar, wala lang ka rin. Wala lang ka rin, ang galaki ito. Sura ini ay pa makalagi. Sayang malalam. Kung karatan na yung banda ka. Yes, pwede di parang. Kunin na niya, no? Oo, ini, kung malalam yun ini. Pero, pwede yun para ikaitin niya, yun yung babate. Mga kangkong eh. Bakit gabitin? Wah, mga kangkong. May makangkong. Pareho. Diyan saksak niya yun. Wala, magwas ka, ining pwesto. Ne. Oh. Lumato. Na? Hindi siya. Hindi tayo gagapang yan tayo. Paano? Ikat na. Mamaya na ulit. Karga na. Madulas. Pagsilo muna ng screen.
Baboy ako na sir ha. Ha? May baboy. Wala ko sinabi ko. Mababaw ang tubig. Wala na kasi agos. Ang dami pong laing. Oh. First. Jackpot. Pwede na. Konti. Wala pa. Ako ang tepakin. Na? Hindi ko lang tanalo. Ba't ako tepakin ng screen? Diba? Pakin na reta ka dyan. Pwede na yan, pampaksiw. Paksiw. Lela bulag ni. Ha? Lela bulag. Hindi na pa. Manikwala kang Manikwala kaya rin eh. Kaya tatakan. Kaya manikwala rin eh. Oo. Kaya kahuran pa. Pag-asa na rin. Tumawa ka rin. Sa alam mapintura din. Ha? Mapintura. May tatlo pa. Ito yada ko kayan. Bus. Ito yung gamat. Okay. Ang dami pala. Okay, gana mo yun dyan. Nakatakot lang talasan ng kain. Puros bato. Sok. Ha? Talsok. Matay sa mga kalahin kayo. Para ko lang kong bagya. Yeah. Yun. Puta namin eh. Puta na itong puta. So, yun jackpot eh.
Pagtanga yan. Pagtanga dyan. Hindi malaki kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yan, oh. 5. Camera na rin. Eh, Alright, akyat muna kami guys ulit. Patayin muna ulit yung video, mamaya na ulit pag nasa taas. Hirap bitbitin ang mga screen. Pause lang. Kakarating pa lang guys. Galing sa sa ilog. So ito yung mga nahuli. Medyo marami-rami din. Malaki. Lilinisan ko lang muna. Tapos lulutuin mamaya. Pang ulam na yan mamayang gabi.